Magandang araw po sa lahat. Isa po ako sa mga silent listeners ninyo mapapodcast o maging dito sa YouTube channel. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jidma at ako po ay nakatira sa probinsya ng Bulacan. Ang aking ibabahagi po sa inyo ay nangyari noong 2015, noong oras na ginagawa pa lamang ang aming bahay. Sa katunayan, kami po ang unang nangupahan sa isang bahay na nasa loob ng isang village doon sa aming lugar. Bungalow style po yung bahay, pero sa unang tingin pa lamang mula sa labas, alam ko, Sir Red, na meron ng kakaibang aura ang bahay na yun. Hindi ko maipaliwanag, pero parang ang gloomy ng dating nito na siyang nakapagdudulot sa akin ng mabigat na pakiramdam. Natuloy naman po yung paglipat namin sa bahay na iyon sapagkat no choice po talaga dahil totally po nire-renovate at inaayos pa ang aming bahay ngayon. Bago pa man po ang aming paglipat, may mga kwento at pangyayari na daw po na naganap sa bahay na iyon na siya pong ibinabahagi sa amin ng mga malalapit sa lugar. Ayon nga po sa kanila, meron daw nagpatiwakal sa bahay na aming nirerentahan. Bagay na hindi po sinabi sa amin nang nagpaparenta ng bahay. Wala po kasing katabing bahay yun, Sir Red. Sa likod at maging sa gilid nito ay puro talahiban pa ng mga panahong yun. Meron naman po siyang katapat na bahay pero parang hindi naman lumalabas yung taong nakatira doon. Sa ilang araw po ng pagtira namin sa bahay na iyon at dumaan pa nga ang ikalawang linggo ng pagtira namin ay wala naman po kaming naramdaman na kahit na ano. Pero nag-iba nung sumapit na ang ikatlong linggo ng aming pananatili doon. Sa katunayan, tinawag ko nga ding Holy Week ang linggong iyon dahil parang araw-araw at sa tuwing sasapit ang alas 4 ng hapon, lagi pong tumutunog ang doorbell namin. Minsan po ay hinihintay namin talagang mag alas 4 habang inaabangan po namin sa labas ang kung sinong nang titrip na mga bata o mga teenager na pwedeng pumindot sa doorbell namin. Pero wala po talaga at kusa po itong pumipindot ng ganong oras. Hanggang sa unti-unti na nga pong lumubog ang araw ng mga panahong iyon, kasabay din ang pagdilim ng kalangitan, ay dito na mas lumala ang aming nararamdaman. Tatlo po kami doon sa bahay na nirerentahan namin. Ako, kasama ang aking ina at ang lola ko. Naisipan po ng aming ina na pumunta muna sa palengke ng isang gabi dahil bibili daw muna siya ng lutong ulam. So naiwan po kaming dalawa ng aking lola sa bahay. Dito nga po ay tila mas naging matindi yung pananakot ng mga elementong nasa bahay. Bumubukas po kasi ng kusa yung mga pinto ng cabinet namin. Pagkatapos ay isasara ito ng animoy nagdadabog na bata. May mga katok din pong malalakas sa hindi namin alam kung saan nanggagaling. Kinabukasan din po nun, sinabi ko sa nanay ko yung mga narinig at naramdaman namin ni Lola, kaso ang masaklap ay hindi po siya naniniwala. Kaya tuloy pa din po yung araw ng pagtira namin sa bahay. Hanggang sa sumapit ang isang Sabado, nataong madilim ang paligid at malakas pa ang ulan sa labas. Dahil nga din nasa probinsya, kadalasan eh kapag malakas ang ulan, eh sabay pang nawawalan ng kuryente. So dahil doon, pinakuha po sa akin ng aking nanay ang gasera at kandila na siyang gagamitin namin. Tumagal pa nga po ng halos 3 oras na wala pong kuryente, kaya talagang kapaan sa dilim ang ginagawa namin sapagkat unti-unti na ring nauubos yung kandilang una naming sinindihan. Kung kaya't inutos na sa akin ng aking ina na sindihan na ang gasera. Eksaktong pagkaskas ko po ng matchstick sa kahon ng posporo at nailawan po ng saglit ang lugar namin,
Doon ko po naaninagan ang isang ulo. Hindi po ako pwedeng magkamali sapagkat pagkaliwanag po noon, eksakto sa pagsisindi ko sana ng gasera, ay talagang lumitaw po siya sa mismong harap ko. Mahirap pong i-explain kung paano po siyang biglang lumabas sa kadiliman at ilang segundo ay nawala din po na parang kinain din ng dilim. Takot na takot po ako at munti ko pa nga pong maibagsak ang gaserang hawak ko. Napapikit po talaga ako dahil doon. Napasigaw din ako kalaunan. Dahil sa naganap, napagdesisyonan po kinabukasan na ipabless ang bahay at ipagpray ang kaluluwang naiwan sa loob nun. Simula po noon hanggang sa makabalik kami sa ginagawang bahay namin mismo, ay nawala na po yung pagpaparamdam. Hindi ko nga lang po alam kung meron pong nagaganap na pagpaparamdam sa mga nakatira ngayon sa dati naming nirentahan. Sa kasalukuyan nga po ay dumami na rin po yung mga kabahayan sa tabi nun at sa aking pakiwari, nakatitiyak naman ako na maaaring naitaboy na ito noon pa o kung naroroon man siya, maaaring hindi na lang nagkikwento yung mga kasalukuyang tumitira sa unang nirentahan naming bahay. At inyong napakinggan ang tampok na One Shot Tagalog Horror Story. I-like, mag-comment at i-share ang episode na ito sa inyong social media, mga certified kasindak. Huwag pahuhuli sa mga bagong kwentong katatakutan dito sa ating channel. Kaya pindutin na ang subscribe button at ang notification bell. Hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa Sindak Short Stories.